mo bang mabuhay ka? Mundo ng maingay, magulo, walang kapayapaan. Ako si Venus. Ako po si Esme. Ako naman si Chance. Ako po si Camille. At ako si Andrew. Tunay na masarap ng manirahan sa lugar na tahimik, payapa, at walang gulo. Ang polusyon ng ingay o noise pollution sa Ingles ay isang uri ng polusyon na bagamat di pisikal ay nakapagdudulot ng panganib o nakaiistorbo sa mga gawain ng tao at hayop. Maaari itong magmula sa tao, hayop, industriya, transportasyon, at ilan pang bahagi ng lipunan na may kapasidad gumawa ng matindi at napakalakas na ingay. Ano nga ba ang mga sanhi nito? Marami ang maaaring pagmula ng ingay. Sa modernong panahon, ang polusyon ng ingay ay karaniwang nagmumula sa linya ng transportasyon, gaya ng sound alarm, busina, at exhaust system ng mga tren, motorsiklo, kotse at bus. Ang mga sasakyang panghimpapawid ay nakapagdudulot rin ng polusyon ng ingay, hindi lamang sa paligid ng mga paliparan, kundi pati sa mga ruta ng mga sasakyang ito. Malaki rin ang kontribusyon ng mga pabrika sa polusyon ng ingay. Ang kanilang mga makina, truck at iba pang kagamitan ay sanhi ng polusyon ng ingay sa nakapaligid na lugar sa karaniwang residential areas. Ang mga tahanan ay maaari ding magdulot ng polusyon ng ingay sa pamamagitan ng mga entertainment at kitchen appliances gaya ng telebisyon, stereo, food processor, blender at iba pa. At ano ang epekto nito sa atin? Bagamat kadalasang naiisang tabi, ang epekto ng polusyon ng ingay ay napakalawak. Ang pinakapangkaraniwang epekto nito sa kalusugan, halimbawa, ay ang pagkawala ng pandinig. Sa katunayan, ang mga taong nagtatrabaho sa lugar na kadalasang maingay ay may problema sa pandinig. Bukod pa rito, ang polusyon ng ingay ay maaari ring magdulot ng alta presyon at sakit sa puso. Ito ay sapagkat ang ingay ay nakakapagpataas ang blood pressure. Kapag may alta presyon ang isang tao, maaari siya magkaroon ng sakit sa puso. Ang polusyon ng ingay ay nagiging sanhi rin ng stress at kawalan ng konsentrasyon. Bukod sa mga tao, ang polusyon ng ingay ay may malaking epekto sa mga hayop. Halimbawa, kapag malakas ang ingay sa kanilang habitat, ang kanilang mga normal na gawain gaya ng mating, pakikipag-communicate at maghahanap ng pagkain ay lubhang nagbabago, dahilan upang malagay sila sa panganib. May ginagawa bang hakbang ang pamahalaan para sa problema nito? Mula sa Marikina Representative Marcelino Chodoro sa panganib ng epekto na dulot ng polusyon sa ingay kapag hindi agad na umaksyon ang pamahalaan. Dahil dito ay inihain niya ang House Bill 1839 o Anti-Pollution Act of 2010 na naglalayong magpatupad ng regulasyon sa ingay at iangat ang kamalayan ng mga mamayan sa panganib na dulot nito sa ating kalusugan. Nakakalungkot isipin na wala tayong umiiral na batas para matugunan ang polusyon sa ingay, karaniwang hindi natin napapansin. Ayon sa pag-aaral ng World Health Organization, ang sobrang ingay ay nakakaapekto sa kalusugan ng bawat taong abala sa araw-araw nilang gawain. Sinabi ng mambabatas na bagamat may ilang umiiral na patakaran hinggil sa pangalaga sa mamamayan laban sa ingay tulad ng Section 85 ng Presidential Decree 856 o Code on Sanitation sa panahon ng Marcos Administration. Ang mga lungsod tulad ng Puerto Princesa sa Palawan at San Juan sa Metro Manila ay nagpairal ng ordinansa na nagsusulong upang labanan ang polusyon dulot ng ingay. Uy, alam mo ba, Sandy? Hindi pa. Well, sabihin ko sa'yo. Ilang panukalang batas ang inihain sa nakaraang 14th Congress. Ngunit, hindi ito na isabatas hanggang sa natapos ang sesyon ng Kamara noong Hunyo. Marahil ay hindi ito tinatratong problema o dahil sa walang pakialam ang ilan nating mga kababayan. Kaya nababaliwala lang ang pagbabawal sa sobrang ingay.
Noise. Noise is the presence of unwanted sound in the environment. Now, it can be very minimal, it can be moderate, it can be severe. It depends on the intensity of noise. The WHO World Health Organization has stated a table wherein a normal individual or a worker can be exposed at a certain level of sounds. Like, normally we can be exposed to levels like 60 to 70 decibel on a daily basis. However, if you're going to be exposed at 80 decibel, there's only a limit of maximum of 4 hours to be exposed to on a daily basis. If it becomes 90 dB, then maximum allowable exposure is only 2 hours. 100 decibel, maximum allowable is only an hour. So it depends. But starting at 80 decibel, your exposure to noise should be limited. Before I answer that, I need to give a detailed explanation of what's happening in the human ear. I will give a few seconds explanation on the normal physiology of the hearing process, and then from there I will discuss how noise affects our hearing. Okay, if this is the sound source, it goes into the ear canal, it goes to the eardrum. The eardrum vibrates and vibrates the different ossicles, and this vibration or mechanical energy is transformed into electrical energy into the cochlea, and the impulses or the electrical impulses goes into the brain. That's the normal physiology. Now, if there is excessive sound pressure level from the noise, like 80 or 90 decibel, then the mechanical energy is too much, and because of too much mechanical energy, there is shearing force into the hair cells into the inner ear or cochlea. And this excessive mechanical force causes problems or destruction of the inner hair cells or the hair cells within the cochlea. So, and there goes the damage if there is excessive and prolonged exposure to noise. As I said, once there is excessive exposure to noise, there will be an irreversible damage to the hair cell. Once it is damaged, it cannot be recovered. Depends on the age group. If we have pediatric age group, the children, they won't complain of hearing loss. They won't actually know that they have hearing loss. The manifestation is poor grades in school, poor attention span, and sometimes they are mislabeled as attention deficit or ADHD individuals. But whereas in reality, the only problem is hearing loss. Since they cannot hear, they cannot focus on what the teacher is doing or teaching, and hence they are mislabeled as having poor performance in school or having ADHD. That's for pediatric age group. For adults, the usual symptoms are they often ask the people around them who they are conversing with, what did you say? Ano sinabi mo? Or they sometimes misunderstood what's being said, and yeah, basically that's it. The symptom, they usually ask the person they're talking to repeat what they say. It's obvious. Get away from the source of the noise. And how do we do that? If the noise is there, then you increase the distance from the noise, or you prevent that sound pressure, that intense, that stimulus to reach your ear by using appropriate hearing protection equipment. There are different what we call escapes me right now. Personal protective equipment, or PPEs, I think. And what they do is they prevent the sound pressure from the noise to go into the inner ear. So that's either an ear muff or an earplug. That's one. The other one is, yes, getting a
increasing the distance from the noise source or minimizing the amount of time that you are exposed to these noises. Permanent noise-induced hearing loss. We can have complication of what we call presbycusis, or the normal degenerative process of hearing loss, and it is aggravated by exposure to noise. Basically, it's that your hearing will deteriorate as you increase your exposure to noise. As I said earlier, the damage is irreversible. Once you will know that you will be exposed to noise, all you can do is prevent the exposure or take your vitamin B complex, because they tend to strengthen the nerve and makes the nerve sort of resistant to damage, or less resistant, more resistant to damage. So basically, it's not what we call treatment, it's prevention. So take your vitamins, protect your ear, but once it's there, you cannot treat it. Hearing aids will be able to restore sort of your hearing because it will amplify the sound. But once you remove your hearing aid, then your hearing loss is there. Calibrated noise level is 70. So I assume na-calibrate, although hindi siya calibrated. Dapat 70. It should be 70. So ina-adjust yan eh. So then next is, if you notice yung blue, ang range is from 40 to 80. So that is low noise level. Tapos yung red is from 80 to 120 and above. So maximum of 120. So if you think na generally you place the gauge at a high level, para automatic you can cover 120 decibels. So yun lang. Then you set this at the environment, for example inside the classroom. Then you can read now the noise level. Hindi masama mag-ingay. Nagiging masama lang ito kapag sobrang ito malakas at nakakasama na sa ibang tao. Maikli lamang ang buhay. Huwag na natin itong Buhay ng tama. Kumain sa tama. Gawin natin ang tama. Muli, kami ang ika-4 na grupo. Maraming salamat sa inyong panonood. Paalam! Ayaw mo bang mabuhay? Ayaw mo bang mabuhay sa mundo namin? Hindi. Ayaw mo bang mabuhay sa mundo namin? Nakakalukot dito. Mali. Nakakalukot dito. Na walang umiiral na batas. Nakalimutan ko. Babalala. May ginagawa bang hakba ng pamahan? Wait lang. Kaya nagtataka ko kaya pala may ay noise